Pogi daw, hindi yun. Ang kundi pati kang motor. Kung palagi niya. Kanina tag-cellphone, kanina ka pa iton. Kita daw kung video. Kaya na kita unta. Sinugod lang kita ni. Kilala ko man ini. Huwag kayo iya. Di ba mag-classmate kita noon ah? Diin. Vlogger ka naman ngayon. Vlogger kunuhay, di ba? Vlogger kunuhay ini. Vlogger ka naman nga. Nakikita ta naman gabi ko Facebook. Kasi mo nakita niyo ng vlogger din ni. Pagkulap lugod na lang kita. Ignom na lang kita, ignom. Ignom kita. Naduri ka lang nawaray ng mga salapingani. Nagpipinang problema kami yan kung nahain kami. Pagdiri pagad ka mo ng siswildo. Diri pa gawa, kubrigad lang kami. Yes, laki tayo ni. Ano yun naman? What if punta-punta na lang tira? Ano o tatuhol da pun. Di ba ni bisita ni DGTV? Oo, pwede. Di rin man ka mo tumakilala. Diri, panagulan ko danay ka mo. Tapos, kulda pa niyo. Diri makanimanag to. Kaya may kulab na amon niya na. Hold up. Kulda pa niyo. Kaya para kita may paninom. Meron kita naong diri good ni asik na papara. Ikitan nga ni kadto ma. Kuko ang nakit para maminti matutudlok. Diri to. Ikita nagadlan nga na ungorin ka. Walang katulad. Diri ganito. Hindi ka kikilala. Ano siya? Basihan. Basta kung may dakakuan. O kaya ni yung Kaya ni yung magkapupulis kita inin. bayan kami Paano madamay. na cellphone kay tatawagan ko yung DGTV. Mando sila ba no? Mo sila ta kuya ba no? Uyog na ito. Mo sila. Uy! Ano hani pa man kamo? O, ang kapos pa, nagchichinak na ako. Niyo kulab ko. Sa di nga tawag na mo. Ato na. Taganda, ikita ako. Julio! Hello! Dali na ka mo. Lagyan Hala, sorry. Sorry, pre. Paspas na. Kaya pa man, makakada kami. Paspas na kayo, ti pagsisirom na liwat. Inandam ko na agad nga, di pa problema ito. Paspas na. iPhone sila. Oo. Di nga. Diretso na lalawan. Sige. Manago na lang kami. Sige. Panago lang muna. Oo, sige pre. Gulat na kami. Bye. Sige. Sige. Bye-bye. Pagkada na. Tara. Bakit ba yung ginulat? Okay niyo. Ikan hina ha? Bumati ka mo. Oh no! Aniyo dito tapos sulda pa kung ano tayo yung makukuha para may paninom kita. Kaya naman di kami tumadamay ha? Ipakyan na patbida. Kay bangin na kita yung magkapipriso. Hindi ka mo kilala. Problema. Kaya ha? Kaya. Di rin lagi tago lang ka mo. Pisto na lang ka Ikaw mo. ba ka mo nagdodoon? Basta ka mo ito. Di rin ka mo ito. Sige. Problema mo ka mo ito. Impas ka mo yan. Kay ma-hold up ka mo. Kumpiyansa ka mo. Sigurado kita yun eh. Bubuhaton. Di ko kulba man ako. Hindi rin man tada nangingilala. Buhaton tanan na ito kay wala yung kita paninom. Traon tanan na ito. Buhaton at makukuha tapos panuman ta, balya ta kay para makainom kita. 1 hour later. Ada ito didi. Kuha di yun nagsatabon. Adat ka nito nagbuhulat. I-check ka na signal nga di na kita. I-check ka na. Uy, amo na tada. Mati question na. Kaya duduha ka motor. Tara, liputan ta. Iya man nira. Taga din naman tira. Ay, ito. Kuwari mo din eh. Oy. Mga taga din ka mo. Hindi mo ka mo mga kilala din mo. Dari agad lang ka mo. Oh, yan kaya yung bibiling naman ni Kuya. Ano kami? Mga vlogger pa din. Nanonood collab kami. Yun ito yun. Ayaw kiwa. Ayaw kiwa. Cellphone. Nasa Temrelo. Yung bibiling di rin ang pinimakilala. Bag. Cellphone. Yung ko rin na kami gagamitin niya. Chinilas. So, ano na chinilas mo? Kwanta mo tiro. Ito. Yung video. Bagtas ka mo daw. Makuha mo. Pati yung Napalat bulsa. pa ka mo. Sige, bagtas ka mo to. Aksat ka mo. Talikod. Dali. Malingi ha. Butot ulo namingi. Aray na. Ini. Sibak nga winin. Yung cellphone.
Di relainin do kakao na red doors. Di pan mangupay tira mga helmet. Baka pag-abat ko ang butong lakat pa kita init panguli. Ano? Tanay ko ano? Ano pa ini? May motor pa, pamrinda tayo inin. O pamaligya. Ya, adit mo kay bagas maraksot mga nito. Ano nga model? Pogi daw, ginda yun. Ang niyo pati pang motor. Kung pa lagi ngayon mo pusil lagi ngayon. Ya, damo nga salamat. Nakadali. Manig ka kakamalas ko din eh. Ang motor by jet to ah. Kinchat lato. Ikaw ito kakadamay amon. Ito yung ulo. Nagsibon na Ay, namin ko. pakilapod. Pamilan din rin. Kami. Kailangan ka mo.